Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman po ako, LM Mados, Fix and Collect. Guys, meron kasi akong gustong i-share sa inyo. Ito yung aking isang room na may plano akong ipa-renovate. Wow naman! Wow! Wow! I-renovate ba? Guys, tingnan nyo sukat nito. Ito lang oh. Halos isang di pa lang. Ganyan lang yung isang room dito sa amin. Ayan. Kasi guys, medyo masikip nga siya. Ayan. So yung kanyang bed medyo mababa. So guys, plano sana namin dito ay basta secret na lang muna. Abangan na lang natin yung pwedeng mangyari sa gagawin namin plano, ano. Kasi ang budget ko rito, nag-iisip ako kung kakasya, budget namin dito ay nasa 5 to 6K. So possible ba guys na magkasyang i-renovate na mapaganda namin yung lugar na to. So abangan natin to ha. At siyempre guys, wala rin pintura. Ayan, wala rin pintura yan. Dapat kailangan din natin na malagyan ng pintura. So yun. Yun lang muna.
guys, medyo may progress nang nagaganap dito sa aming pinaplano. Kaya silipin natin guys. Ayun yung mga batikang kasama namin dito lumidiskarte. Ayan pa lang siya guys. Pero guys, doon sa unang sinabi kong price, medyo sablay tayo doon. Dagdagan pa natin ng konti sa medyo sumali. Ito yung pinaka-pinto niya. Ayan, ginagawa ng aming batikang forma. Ayan. Guys, ito lang naman ay under renovation lang naman. Kaya plano nga ay mapagkasya yung budget pero medyo sablay doon sa sinabi ko na. Okay lang. At least makikita nyo ba lang po. Ayan. Mataas guys yung ano niya, pinaka-bed. Pero malaki yung ilalim niyan. Maganda ang magiging kalalabsan niya. Guys, nagpipicture niyo na ba kung anong magiging itsura nito? Stay tuned lang. Ayan guys, ito yung aming batikang forma. Stay tuned guys. Hello guys! Ito, papakita ko na sa inyo yung initial na nangyari dito sa ginawang room. Ipapakita ko sa inyo kung paano ma-accommodate o paano mapagkasya yung ating budget sa ganitong room. So una-una, itong initial part na ito, natutulugan na. Yan, natutulugan na yan. Ayan. Tapos, meron na, nihanda na rin namin itong TV. Ayan.
So, medyo madumi pa sa ngayon guys at medyo hindi pa rin tapos. Bali, initial pa nga lang siya. Ipapakita ko sa inyo, iikot pa lang. Bagong sumiyento pa lang kasi yan. Ayan. Tsaka wala pa rin siyang pinto. Ayan. So, sige, ito, itong isang aming na diskarte na pira-pirasyong kahoy. Ito, hindi pa lang din po tapos, pipinturahan ko sa ngayon. Gumawa kami nito na box. Pwede mong paglagyan kung anong gamit yung meron kayo. Ayan, pwede mo rin siyang gawin bukuan. Ayan. Bali, double, double purpose siya na pwedeng gamitin. Ano? Ito yung kit naming hagdan na paakyat mo sa tulugan. Ayan, guys, ano pa lang yan, initial pa lang yan. At abangan niyo yung abangan niyo yung medyo final product nito na ginagawang Ito guys, ito nga yung sinasabi ko sa inyo na nakaraan kung paano niyo mamamaximize yung liit o yung laki ng space ng inyong room Nung una kung makikita niyo talaga napakasikip, ang hirap gumalaw. Ito na nga yung simula pa lang, initial pa lang, kumbaga. Yun nga, paano mapapagkasya yung budget na meron ka. So yung unang sinabi ko sa inyong budget, medyo sablay tayo dyan, medyo nag-additional pa tayo ng konti. Sa final, malalaman nyo naman kung magkano lahat yung naging budget itong room na ito. Guys, ito yung idea kung paano nyo mamamaximize yung space. Gatong kalaki lang siya, almost hindi pa lang siya. Ayan. Tapos yung yung width niya, medyo mahaba naman siya. Pero mga 3 meters. 3 meters ang sukat ito. So yun guys, napakaganda nito pagka natapos. Guys, yun nga, papaalam na muna ako sa ngayon. Sa susunod na video na papakita namin sa inyo ay yun yung pinaka-final namin na ginawa. Huwag niyong lulubayan. Stay tuned lang kayo at makikita nyo ang bagong mukha ng room na ito. Guys, kita-kit sa part 2. Pero huwag nyo kalimutan mag-subscribe, like and share. Pindot na rin ang notification bell upang sa ganon ay ma-notify kayo every time na maglabas kami ng bagong video. Bye-bye!